Guys, at yun ang papadala yung barangay Santa Cruz, Kenya. Are na maglinis Kenny. Are ne, betong lang batalyon. Alis dia kaya relo nga rin eh. Kinita mo. Ay. Yan, maka-vlog na kayo loko. Akaya yan. Lang yan mo, ang gaya ka rin yan. Ang gaya ka rin. Ha? Dulo. Ako ko kaya dumalang kanini. Kaya gilid kaya kaya ako gilid dumalan. So, are ne guys. Ulit dyan. Di so banda akong maglinis paligi kaya ni. Naku rito, ninong pepalinis kaya kayo kanini. Kapitan Toto. Okay. Dito kaya pala eh. Nandito kang gaya ka rin yan. Lain niya pala nga. Basic nga yan, Bap. Makatakap niyo ba? Baka nanak nga kilalang puta. Ali, Bap eh. Sige. Sige na. Hindi pa. Hindi to. Sige, Muse, Bap. Nanini. Muse. Ano Muse me? Yan. Suray pala lagi ka na ako. Hindi makalalim eh. Yan yun na, nakakatako ka. Malatiya boses. Malatiya boses. Tingnan mo. Balwa na yung problema yung paligid ngayon eh, guys. So, beramdam niya mo rin. Lawenta mo nung asalese din eh. O rin rin magkaya. Yung magkaya. Mainyad lang pa mo taming pagmerienda ka na ako ha. Makwa kayo kay barangay. Nanong, guys, I need tiraan ta. Ayan o. Mag-umpisa ka rin. Nanggitan dulo ka rin. Balang kauran, problema miya yan. Yan o, ayan o. Yan. Ang balaki kayo kay Bat. Basta kay Bat pa ito na yung kupot. Ang alana ako ha. O baka niya ko itsura. Baka ninja kayo. Wala mo artista kayong... Daro gawin nyo. O baka nyo rin. Tantorin kaya kayong... Tantorin weapon nyo. Op, tayo papayan. Papayan. Bayat. Hoy! Maglinis kaya kabangan kong Ken. O kang kung lari tinira yun. Ako na ang tapahan niya, Bap. Hindi mo, kanya kayo niya, pag dinisan yun. Bandagat ang baling problema kyan, guys. Lako kami palang may papag. Baling, may kasi, kaya ko kanyan. Baling problema. Sabihin kaya kayong problema. Taras kitang dulo ka rin, kareta saging ka rin, mababayo. So, hindi naman ni, kanya magparada, uling, matas si Kenny, karas ka rin, dapat yalungwal kitang dulo ka rin, matas banda ka rin. So dapat ka rin kulkulan niya, banda ka rin eh. Maluwa na yung problema yan. At saka ako sinabing mag-business kayong kangkong Kenny eh. Oy lalaki. Naandya pa ako. Rin rin kaya katabong bayo ko babasada sana, tingin mabawas ka na kayong bali-bali ako ini. May magwala rin eh. Bata ano kanong Kapitan Toto ready. Lawenta mo yung performance ng Kapitan Toto ngayon nung gawa ng kasal ko na naman ni Talong. Katao data kayong video rin eh. Agaw ko kayo sa Cruz ko ang kanyan eh. Baka palo ko ang kanya ka ako? Basta ito meron na time yung balaki. Uy, ang balaki kayo! Pag sulisit ako kang Kapitan. Gusto nyo na! Kangkong! Gisa nyo! O, hindi ka latina nini. Lala ka ba no tong? Ita mo loko eh. Kakata kayo may mimnom gatos o kalati mo. Yan. O, are niya, papabidyola pa. Sige, ayun, titirada na eh. Sige, ayun. Pakalinisin. Kaya pala magsabi-sabi taman niya, dyan kangkong. Bisaya palang kangkong. Pakalinisan niya yan ha. Uy, lalawin niyo yung sitwasyon ng mga nanyang yadaragos na yan. Okay, muna na. Okay kayo na. O, mamasadok pa na. O, bumabay ko pa kayang video tamo. Tugal. Okay. Sige guys.